Magandang umaga, hapon sa inyo lahat, gabi. Ayan, anong oras na pinapanood to. May tuturo ko ngayon for all Zoom apps users, desktop user, laptop user in Zoom apps. Ayan. Ang mga common problems, nawawala daw ang audio. Yan. Ang daming problema dyan. Ngayon, paano to? Umpisahan natin ngayon. Nakanda ka na ba? Siyempre, oo naman. So, open na natin ang Zoom app. Ayan. Make sure na nakalagin ang account natin. Ayan. Para ma-open natin yung settings ni Zoom. So, punta tayo kay settings. Settings, no? Social. Settings. Ayan. Punta tayo kay audio. Ayan. So, dito makita natin ang audio settings natin. Ano? Dito, ang madalas kong ginagawa is nagsiswitch ako kay same as system. Okay lang po yun. Kasi system po ng computer nyo yun ang kukuha ng audio. Pwede rin po ito. Yan. Yan. Then, select natin to. Check natin to automatically join audio by computer when joining a meeting. Yan, check natin yan. Always check natin yan. Then, make sure na naka-high volume na tayo. Yan, uncheck natin to. Yan. Then, pwede natin yung test mic bago tayo mag-login. Importante po to para malalaman natin yung mga problem na agad. Pwede natin yung test mic bago tayo mag-login. Yan, okay. Then next, ayos na natin settings dito sa Zoom apps. Next tayo, close natin to. Close. Next, punta tayo sa settings. Settings na computer na tayo, ha. Click settings. Sundan nyo lang ho yung mouse pointer ko. May mouse pointer. Next, privacy, click. Then dito sa gilid, sa kaliwa, scroll down. Find microphone. Click. Ito na po tayo. Nandito na. Make sure po na allowed yung apps nyo to access your microphone of your computer. Baka naka-off po kasi yan. Baka naka-off po. Tignan po natin, ha. Kung naka-off, i-on natin. So yan, nakita natin. Then okay na yun. Dapat naka-on yan. Hindi talaga gana yung audio mo pag ganun. So, close. Next. Settings uli. So, teka lang muna. Dapat, para dun po sa mga speaker sa computer, o hindi naman nag-earphone, earbuds, pwede nyo po switch siya dito. May lalabas po siyang navigation bar. Kung naka-headphone kayo or earphone, pwede siya i-switch. Makita po yan dito. So ngayon, troubleshoot natin yung problema ng audio ng computer. Baka doon po ang problema. So punta tayo sa settings. Windows. Settings. Click. Sundan nyo na po yung pointer ko. Update and security. Click. Yan na, nakita nyo po. Sa kaliwa uli, sa kaliwa, sa gilid, troubleshoot, click. Then, find recording audio. Ito po, click. Run the troubleshooter. Yan po, nirun natin troubleshooter. So, nag-appear po itong recording audio settings. Makita po dito si microphone, stereo mix, and headset. So, ako po minsan po, pag nag-zoom ako, gumagamit ako ng headset. Ang pangalan niya ay L21 hands. So, nag-switch ako. Halimbawa, ginamit ko ang earphone ko. So, mag-appear siya dito. Mag-switch din ako ng earphone para pumunta yung audio sa earphone ko. Eh kung naka-earphone ka, tapos di ka naman nakaswitch sa earphone mo dito, edi wala rin. O naka-microphone ka as computer, naka-earphone ka naman, edi mo makakuha yung audio.
So select po natin microphone systematics. Make sure po yan. Then next, sa computer na ang bahalang mag-fix ng mga problems po dyan. And make sure rin po, ito po ang majority problem. Internet connection mahina. Baka sa atin na po talaga. Or sa server. Pag server naman kasi po, nag-join kayo ng meeting sa server. Pag nawala yung server, lahat tayo mawawala. So ito na, you must restart your computer. Windows has fixed your problem. You must restart your computer for the changes to take effect. Ayun, papalitan niya na yung mga problema. Like yung nawawala audio mo sa Zoom, yun nga. So next, click. Ayun na, audio enhancement didn't load. Fix, so naayos na daw niya. So yun, sana nakatulong tong video na to. At sana enjoy lang. So pwede na ulit kayo mag-zoom, try nyo kung gumana. Pero kung hindi, baka sa internet nyo na yan. Or kailangan i-update na yung laptop o computer nyo. Don't forget to update your system. Mahalaga po yun. Doon po naglalabas si Windows ng mga bagong features. So ayun, kailangan nyo nang i-restart yung computer nyo o laptop. Kasi di gagana yung audio hanggat di nyo i-restart. So sana nakatulong to at naayos yung mga problema nyo. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated tayo sa mga Tagalog tutorials. Bye-bye!